Ni-reset ko. Yan. Yan, ipin kita uli, ano, Sis Rismar. Kasi nagpin ako, ayaw magpalit ng nakapin. Ngayon, i-resume ko sana, mali naman yung napindot ko, kaya nag-reset ako uli. Yan, ako yung first thumbs up dito, Rismar. Hirap nang hindi marunong kasi.
Si Smiles, nag-reset ako kasi yung nipin ko ayaw magpalit. Ayaw matanggal, ayaw mapalitan. Tapos, nagre-reconnection siya. Maya-mayang konti, reconnect. Maya-maya, konti, reconnect. Eh ngayon, mag-resume sana ako. Eh mali naman yung napindot ko, na-exit ko. Kaya nag-reset ako uli for second part ng 46 live stream ko. Thank you sis. Oh, thank you sis sinundan mo pa. Oh. Thank you very much God bless you always. Guys, ading, thank you ha. Nag-reset ako kasi isang oras mahigit pa lang yung nipin ko ayaw magpalit kaya nag-resume ako. Mali naman yung napindot ko kaya na-exit ko kaya nag-reset na lang ako. Thank you ha. Ading Grace, thank you very much. Dito ako sa bahay ni Lalay. Tapos na kayo kahapon napasyalan ko. Ito naman yung mga iaayuda ko sa mga ibang team natin. Tapos na rin kay si Smiles ito si Tiger Hotel. Idikit ko naman siya, ayudahan ko naman to si Sis Lalay. Nakailera dito yung kasi pati Sis Helen papupuntahin ko rin doon.
Marids, thank you ha. Thank you for coming. Ilagay nyo sa sako. Ilagay nyo sa sako. Tabahan yung sako yan. Ay, thank you yet ha. Nag-resume ako. Nag-reset.
Kasi kanina, Inday, nag-reset ako. Mali yung napindot ko kasi ayaw ayaw matanggal yung pin ko dun sa monitor. I-resume ko sana, mali naman yung napindot ko, na-exit ko kaya nagpanibago ako, second set. MLSO, Mega Love shoutout sa lahat, sabi ni Yet. Yet, maybe, Grace, Ading, thank you ha. Thank you, Kapsat, Ading ko ha. Thank you very much. Oo. Andyan sila Grace, sila Bing, sila First Lady, sila Weng. Andyan sila lahat kanina. Nagre-reconnect kasi ayaw mapalitan yung naipin ko. Kaya ayun. Wala, ano pa lang, mga 2 oras pa lang yan. Oo nga, ading ko, when. Kasi nag-i-resume ko agre-reconnect met. Sa bali may ginapindot ko. Exit. Iso nga go live ko ulit. Parehas kayo ni ading ko, ni Grace. Sis Bing. Gising ka pa rin? Sinundan mo pa rin ako? Bilib naman ako sa'yo, kapatid ko. Magpahinga ka, mag-idlip ka na. Si Lalay, naka-idlip na yon. Ni-resume ko lang. I-resume ko sana. Mali yung napindot ko. Na-reset. Ano lang siguro, gawin ko lang, ano ito. 2 oras lang to gawin ko. O 1 oras kalahati. Tapos mag-end na ako. Ading, Grace name, makipag-apiran ni Sis Bing ta sa balin tumi, napinpindot ko, tila mapinpindot ko. Sige nak, Inday. Dinner? Oo. Kasi tanghalian sa amin, dinner pala sa inyo dyan. Mega love shout out, everyone, sabi ni Sis Bing. Bayan. Kaya ginawa ko kanina kay Tiger Hotel. Ginala ko. Pumunta ako kay Lalay at saka kay Shiona at saka kay sino ba 'yon? Basta nakalista lahat 'yun, yung paiikutin ko sila. Mang-iwan ka na naman tay, bahala ka. Hindi na. Hindi, sige. Matulog na kayo at iiwan ko talaga kayo mamaya. Kung sisipag-sipag ako, gawin kong 2 ito para magiging 3. Ay hindi, 1 kalahati para maging 3. Pero kung gawin kong 4, gawin kong 2 oras ito. Sige nak, sige lang. Oo. Sis Bing, Ading Grace, sige lang. Ano lang kayo kasi kapag i-end ko ito pag maiiwan talaga kayo. Sige, Sis Bing, parking mo na dyan at matulog ka na nga. $sign. Di ko nga alam yun, turuan nyo ako sa mga ganon para ang alam ko lang yung GCash.
Ano, si Siet, naramdaman mo si ano? Naramdaman mo si Harry Potter at saka si ano to? Green Lantern pumasok sa bahay mo? Ay ganon? Wala, hindi pa ako mamuni kapatid kasi wala pa namang email si lolo at saka hindi pa naman ako nag-apply, eh. Mm. Naramdaman mo ba si ano, si Harry Potter? Oo, inalungkat ni Harry Potter at saka si Green Lantern. Kasi pasok na si ano, pasok na si Tiger Hotel saka si RCM at saka si Lakay Music Lover sa bahay mo. Ang marami pa ako isusunod, eh. Tapos na si Inday, si First Lady, si Marian. Oh, marami pa akong paikutin. Saka abangan nyo si ano, si Striker. Lalabas yun si Striker, aayuda uli sa inyo lahat yun. Hoy, kapatid, Marian, nasa labas ka, di ba? Dudot ka pa rin. Asikasuhin mo na yun. Ingat ka dyan sa labas. Ayos ka muna dyan. JMS. Ano to? Premiere mo? New upload. Nandito ako sa bahay mo. Kaya lang, naharangan naman ako. JMS channel. Dito ako sa bahay mo. Tutusok na lang muna ako. Matagal tong harang, eh. Yan. Good job. Continue. Good. Sharing. Okay na ba sa'yo yan? Yung aking, comment. Haba naman tong harang. Ghost Mix. Rakatak. Non-stop disco. Alfredo Gracelda. Kay ano ito? Bisita ni ano, kala ko bisita to. Excuse me. Yan. No CPR, oo. Walang CPR yung gano'n? Okay. That's good. Red light, Team Unified. Kay Maridas, sino ba yung unang nagbaba? Palablab na lang si JMS, no? Puntahan nyo na lang sa sa baba, baka ayaw na naman magpalit nung ko, ma-reconnect na naman ako. Second set ko na to, eh. Kasi ayaw magpalit ng
nakapin. Ano kaya? Bakit kaya? Puntahan nyo na lang dyan ha, sa binaba nila. Tulad dito kay Maridas. Ayan. Number 8, Tamsak. Maridas notified. Yan. Tamsak. Tamsak lang muna ako ha, sis Maridas ha. Bukas pa pala to, yung premiere mo. Oh, madiscarding nanay. Thank you very much ha. Naimbag nga bigat mo, adeng. Pakilab-lab na lang yung mga nagbaba ng ng premiere. Parang natatakot ako mag-replace ng pin kasi baka ayaw na naman magpalit tapos magre-reconnect na naman ako. Kasi kanina nung una ganon nangyari, nag-reconnect. Ngayon nag-reset ako, mali naman yung napindot ko. Kaya tuloy yung mga nakatambay na tampo sa akin. Hindi naman nagtampo, pinagtawanan ako kasi iniiwan ko na naman sila. Naimbag nga bigat met kapsat nasapa nga agdudot when madiskarting nanay. Pero matikpay lang agkankanta at baka kadaldalos ko ta balay ko tapno awan ti problema no mapantama ki kontrata kini apu lolo. Dan Tamsak sis Maridabs coming from Weng, grateful. Oo, puntahan nyo na lang dyan, binaba. Kasi natatakot ako mag-change pin Kasi baka mamaya ma-reconnect na naman ako. Sige, ano na lang ha. Paki-thumbsak, anyan no, si madiscarding nanay. Number 2, thumbsak, kapsat, madiscarding nanay, danak to'y balay mo. Ni nakaharang nakmat. Nak, Inday, diyan ka pa ba? Pwede ba yon yung moderator ko si Lakay Music Lovers na pinupuntahan ko yung katulad ng mga pinagtatamsak ko. Okay lang ba yon? Salamat kapsat coming from madiskarting nanay. Salamat po sa mga tamsak coming from Maridabs. Okay. Kasi katulad niyan pag nagbaba si madiskarting nanay ng kanyang premiere o upload videos. Sila kay ang pinapunta ko doon para mag-tamsak. Okay lang 'yun, di ba nak? Ali, pahingi tubig.
Okay. Thank you, Yeta. Sisi. Sisi, Yet, thank you. Okay. Sige na. Thank you very much. So, pwede pala yun. Madiskarteng nanay. Iayudak kanya matoy ni kwa ha, ni Tiger Hotel. Idikit ko kanya mon. Legit nga ninja atoy. Nandito siya sa bahay mo niyo. Ata ni Tiger Hotel, kanya kata. Yan, in full pack kon. Dan Dikit, JMS channel. Sisilen, thank you very much ha. Salamat ha. Malen, salamat. Madiskarting nanay. Ito, nindikit ko kanya mo. Ayudak kanya matoy. Kamu nga subliananin. Ayudak kanya. Atoy ni Tiger Hotel. Siyak data. Thank you very much. Good morning sa iyo, Ading Mayor. Thank you very much ha. Sige, Yet. Thank you ha. Thank you ha. Sige lang, sige lang. Thank you very much ha. Sige lang, Mayor. Ading, sige. Ginala ka pa lang, sige lang. Sige. Sisilen, sige. Salamat ha. Salamat. Sige, matulog muna kayo. Sige. Siyak bahala ditan. Hangko nga may sabit ha, Ading, ni may kadua nga set ko ato yun ta no agipininak ta sukatak madiak pasukat tapos ag-reconnect iso nga reset datoy iso nga mabutingak nga agipin pakilablab lang si yung binaba ni ni Mayor. Hindi ko maipalit. Punta ako rito. Dito ako sa bahay mo. 5 thumbs up. Diyos Gambua at Barhudan Center. Yan, naka-notify na. Ading.
Madam Weng, mega love shout out. Tulog na muna. Salamat Madam Malen. Pakilab-lab yung ano, natapos na ba kayo kila Maridas at saka JMS? Si Balong naman, yung binaba ni Balong, pakilab-lab naman. O, doon kayo madiskarting nanay pa pala. Oo. Puntahan nyo na lang sila doon sa binaba nila. Baka maulit na naman yung kanina eh. Dan po, Mayor, coming from Mayet. Dan Tamsak, Sir Balong, coming from Grateful. Ayan o, puntahan nyo yung kay madiskarting nanay. Hindi ko sila maipin. Hindi ko kayo maipin kasi pag nagpin ako, ayaw magpalit, tapos nagre-reconnect. Oo. Nangyari din pala sa'yo, Sisyet. Laging ganun. Kaya, magre-resume ako, mali naman yung napindot ko, reset, na exit. Thank you, Maymay. Andiyan ka pa sa labas, dot pa more. Okay lang ako dito, kapatid. Ingat ka dyan sa labas. Ibaba mo. Baba mo at ipatamsak natin. Hindi ko maihangnak eh. Hindi ko maipin. Ibaba mo dyan para matamsakan natin. Ay kung mamaya, nakatamsak na ako dun. Pero dun sa mga iba, ipatamsak natin. Kaya, yes po. Kaya di na talaga ako nagpin ng link. Oo nga eh. Ano kaya ang diferensya nun, Yet? Ba't ganun? Sige, baba mo na. Baba mo. Ba't kaya ganun, no? Paulit-ulit ganun nangyari sa akin. Hindi pa ako nakatamsak dito na. Number 10, notified. 10 thumbs up. Pakilablab naman yung yung binaba na upcoming ni Weng Grateful. Hindi ko maipin kasi ewan ko kung ganun. Pag nagpin ako, ayaw na magpalit. Tapos nagre-reconnect. Yan, done na ako done na ako. Wow! Thank you very much ha. Chrissy. Sisters, thank you very much ha. Thank you very much for coming ha. Tambay here, kagising lang, prepare for work muna. Sige lang, Chrissy. Thank you very much ha, sister ha. Sis Pretty, mega love shout out. Di kita nabati kanina sa live. Busy si Ate Inday mo.
Sorry sis, pretty. Nag-LS ka ba kanina na? Nandun ba ako o hindi? Wala. Anong oras ba yun? Nandun ba ako o wala ako dun? Biglaan tay. Ha, oo. Kaya pala sabi ni Chrissy saglit ka lang. Palagay ko, oo nga. Kasi parang dun na lang yata ako nag-thumbs up. Okay. Ligo ka na, Chrissy. May naamoy ako rito, amoy melon. Ligo ka muna. Sige lang, no problem. Thank you very much. Thank you very much. Saglit lang ha, mga kapatid.
V, thank you very much ha. Ems, thank you very much for coming ha. Nag-ano lang ako, luluto lang ako ha. Mega love shout out. Sis Evie, good morning, coming from Weng, grateful. Saglit lang na, saglit lang, luluto lang ako ha. Nagpiprito ako ng chicharon bulaklak pampabata.
mo yan, ha? Itali mo. Iya, tatanggapan mo. Hello? Panuin kita, no? Sige. Andrea, batayan mo yung nasa lamesa, pagkakainin ng pusa. Ha? Ikaw, hindi ba masakit doon? Yan. Thank you, thank you. Thank you very much. Piprito ako eh. Ito. Sumusunod sa akin.
Grace, Ading, thank you very much ha. Agluto ak, agprito, agkwaakti rikchik charon bulaklak. G, thank you ha. Sisi ha. Thank you very much ha. Oo. I-end ko na siguro to mga ano, 4. Tignan ko nga kung ilang oras yung ano kanina. Yung Ay, Ali, yan, tignan mo nga yung ano, niluluto ko. Tignan mo lang saglit. May titignan lang ako rito. Okay. Thank you very big ka, mga kapatid.
Umiiyak na kanina yun, nananaginip eh. Oo, gumagano'n. Gumagano'n kanina raw. Pikit naman yung mata. Maganda asbal yun. Ang pinagbalan. Pero pwede.
Oy, Maris, Kabador, Sisi, thank you very much for coming ha. Oy, Donya, Noli, thank you very much for coming ha. Thank you, Maris ha. Thank you very much for coming. Mag-e-end na ako after 20 minutes ha. Oh, yung isang mata nakadilat na ba? Baka isa lang ang nakadilat. Donya. Oh, ngayon lang ako nag-LS. 2 days yata. 3 days. Mm. Mag-e-end ako. Gawin ko lang 2 oras to, ha? Kasi reset to, reset. Nauna na. 1 oras yata yung nauna. Kasi, pag nag-pin ako, hindi siya nagpapalit tapos nagre-reconnect. Thank you, Ading ha. Grace, thank you very much ha. O, pikit pa, sabi ko na eh. Idilat mo. Donya, Noli. Sis Maris, thank you very much ha. Tapusin ko lang yung mga iba na na dinaanan. Nakalista naman kayo. Maris, oo, pag nakita nyo, Noli, Donya, pag nakita nyo yung mga ayuda ko lang sa inyo yon. Yung importante lang sa akin, si Lakay, Music Lovers, saka si RCM. Pag dumikit, pakisuklian na lang. Pero yung mga alagat na ginagawa ko ngayon, mga sundalo ko, wag na ninyong suklian. Pang ayuda ko lang, i-sure ko lang na kailangan makadikit siya, ha? Makadikit sila sa inyo, ha? Nakaalista naman kayo lahat dito. Bibisitahin ko lahat ng bahay nyo, ha? Ididikit ko sa inyo, iaayuda ko. May ilalabas pa ako, i-establish ko muna siya. Ang susunod na lalabas, si Striker. Striker Vlog. Tapos, meron pa akong ilalabas yung number ko noon. 3495 sa Hong Kong. Nung ako'y tinyente pa lang, pumunta ako ng Hong Kong. Nag-TNT ako. Na-overstay ako. Ang number ko doon sa detention area is 3495. Ay, 3495 ba yun? Hindi. 3294 yata yon yung number ko doon. Ilalabas ko yon, ipapangalan ko sa ninja ko rin yon. Bili mo na ako ng SIM card. So, we have only 16 minutes to go before take off. Thank you very much ha, sa inyong lahat ha. God bless you all. My brothers and sisters in YouTube community. Thank you very big sa inyong lahat. Maraming salamat sa inyo ha, mga kapatid ha. Thank you very much for coming to my live stream.
Ay hindi, mayroon akong 5 cellphone dito. Andito lahat sa harap ko, pero yung 3 walang SIM card. Ngayon lalagyan ko lahat ng Ninja yan. Yung 3 na yan. Para pang-ayuda ko sa inyo. Eh, 7 sana yan. Pati yung laptop, pati yung iPad. Kaya lang binigay ko ron sa bunso ko. Itong si RCM saka si Lakay Music Lovers, may sariling SIM card na yan. Peke naman, huy, ikaw pa, dollars ka, ako peso lang. Wala, itong ano kasi, itong 3 na cellphone, ito yung nabasag ang ano, di ba? Naalala mo yung pinagawa ko, nabasag ang LCD. Pinaayos. Pero bago pa mga to. Parehas Vivo. Pinagawa ko yung LCD. Kaya nabuhay uli. Ngayon, ito, yung Infinix Mega, ano ba to? Mali ako sa pagkabili ko rito. 26,000 bili ko nito eh. Kasi yung headset, yung headphone, at saka yung charge, pag nag-charge ka, iisa. Kaya pag nag-live ako na maano siya, nalolobat na, wala. Kailangan ko tatanggalin yung connection ko sa sound card. Kasi para makapag-charge. Mali itong nabili ko. Pero itong Vivo na nabili ko naman, ano kasi, magkaiba yung headphone at saka dun sa charge niya. Kaya lang, mas maganda ang ano nito, itong Infinix. Ang camera nito malinaw. Anong dollar? Dito lang ako sa Tondo, Switzerland. Huy. Oo, pero dollars yung dumarating sa'yo. Mga anak ka sa abroad, di ba? Ginagawa mo nga lang pastime yung pag-YouTube mo. Para hindi ka mag-senior citizen. Kasi 40 ka lang. Ngayon, pag umalis ka sa YouTube, sigurado ko yan, 100%. Tuluyan kang tatanda, maging senior ka na doon niya. Sometimes kasi, because we are busy, tawa, kanta, di ba nga, pampabata yan. Pero pag nandiyan ka sa bahay mo, wala kang ginagawa, nagmumukmuk ka, naku, Diyos ko po, asahan mo doon niya. Yang 40 anyos mo, magiging senior ka na dyan. So, just for fun lang sa atin, just for fun. Just for fun lang tayo para gawin nating abalahin natin sarili natin para hindi tayo tatanda. Sabi nga ng mga matatanda, kalabaw lang ang tumatanda. Kaya hindi ako papayag. Mamuti man niyang buhok na yan, pero yung utak ko hindi ako papayag na mamuti, pati yung kasukasuhan ko kailangan matikas pa rin, ba? Ganon, para hindi tayo tatanda. Senior talaga, uy. Oh. Subukan mo. Subukan mong huminto sa pag-YouTube, tignan ko lang. Magmukmuk ka dyan sa bahay mo. Nako, Diyos ko po. Magiging senior ka na. Senior citizen. Maris, thank you ha. Sister ha, thank you ha. Oo, naka-line up ka naman sa akin dito. Papasyal ako sa mga bahay-bahay ninyong lahat ng mga kadikit ko.
Palagay ko hindi pa nakapasok sa iyo si Tiger Hotel ko eh. Oh, didikit ko lahat sa inyo 'yan. Wag na ninyong suklian, pang-ayuda ko lang 'yan. Kaya nga, 'di ba?